Good day, another episode sa Kirby Motovlog YouTube channel. To this video, may review tayo ng Eliminator 450 SE Special Edition. Bale, 2024 model to, SRP 380,000 pesos. Bale, meron na tong 2025, pero 386,000 yon. Mas mataas yung price ng 2025. Tapos matte green na yung kulay. Ito matte black. Biyahe natin Santa Ana, Manila. Bali, nabili na to ng client, pero ni-request ng client na i-deliver na lang natin sa bahay nila. Kaya ngayon nandito tayo sa kalye para mag-drive ng Eliminator SE. Kasi naka-kotse sila. Pinagkatiwalaan tayo na i-drive na lang yung motor. Fresh pa to, 2.0 na oh. 2.0 pa lang, fresh 2.0. Dito na tayo dadaan sa may Alabang Sao Paulo Road, pumuntang Coastal, tas labas nun Pasay. Pasay ba or Parañaque? Pwede tayo mag-online application through Facebook page or Viber. Viber natin 0995-728-0654. For Facebook page, Kirby Motovlog. For requirements for local employee, 2 valid ID, proof of billing ng house, mga Meralco bill, Maynilad, COE or 3 months payslip. For business, 2 ID, business permit, and 3 months bank statement. Isisend lang po yung mga requirements through Facebook page or Viber natin. Pag OFW or seaman, pwede rin po. Kailangan lang po na nandito kayo sa Pilipinas bago po mag-apply. For mode of payment, auto debit tayo, pwede. BDO, BPI, Metrobank. Under ng Jax Finance. Minimum down payment is 20% based on SRP. May mga insurance pa to, chattel, mortgage included pa, plus or LTO 45. Meron din tayong financing under ng Future Trust, pero all in down payment na 20%, pero iba yung rate. For inquiries, PM nyo lang ako sa Viber natin na 0995-728-0654 and Facebook page natin na Kirby Motovlog. PM lang kayo guys para sa mga more info. Summary specs naman tayo. Napapansin nyo mga traffic. Adjust muna natin itong clutch para mas maganda. Para mas maganda yung play. Yan. Summary specs tayo. May assistance clipper clutch to. Sobrang lambot ng clutch nito. Yan. Transmission 1 down 5 up. Nakikita sa panel fuel, gauge, odo, speed. Dito yung speed, oras, tas yung RPM. Ito yung sa neutral. Pero yung gear indicator nandito din. Pag nag first gear ka o second gear, nandito lalabas yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mga signal light yan, gumagana. High and low. Check engine nandito. Tapos yung ABS. Yan yung pag wala, pag unang start o in-start natin, may ABS. Pero pag umandar, wala nang ABS. Pero pag umaandar tapos may ABS, may problem yung sensor ng ABS. Ang special edition, may ganito, tapos may cowling and may charger port. Yan, type C to kung hindi ako nagkakamali. Hazard, meron din siya. Passing, high and low. Ito yung signal light. Busina. Brake sa unahan, ito. Brake sa likod, ito. Ang height ko is 5'8". Abot na abot ko. Relax na relax oh. Ngayon ma-traffic, tapos hindi masyado mainit. May heat management kasi to, katulad ng mga Z500 tsaka Ninja 500. Suwabing suwabe. Cruiser lang. Pinadaan tayo ni kuya.
Oops. Parang naka small bike ka lang na typical, pero syempre big bike. Yung laki niya na madaling i-maneuver sa traffic. Minsan sa sobrang lambot ng clutch, napapansin natin nakaganyan na tayo, naka-clutch na tayo, kaya mas madaling maubos yung lining. Kung maaari magka-clutch lang tayo kapag mag-shift tayo ng gear. Yan, pag traffic, yan, gas lang, naka first gear tayo, chill lang. Yan, padaanan natin si kuya. Lalabas siya sa portal o papasok sa portal. Yan. Fuel capacity nito 14 liters capacity, 95 octane. Tas ABS harap at likod, front and back. Tas tubeless yung gulong nito. Hangin ng gulong to sa unahan is 29, sa likod is 33. Ito yung para sa plate sa unahan, in case na lumabas sa Philippines yung memorandum na pwede maglalagay ng plate sa unahan, naka-ready na. Pero pwede tanggalin yan. Screw lang to. Papalitan mo lang yung screw kasi mas mahaba yung screw nito. Kapag tinanggal, pag binalik yung stock na screw, maluwag, kaya dapat papalitan ng tornilyo na mas maikli. Pwede ka rin maglagay ng riser dito para mas mataas, mas relax pa lalo. Pwede ka rin magpalagay ng radiator cover doon sa unahan nito, taka crash bar. Tapos busina pwede rin, tsaka auxiliary light o mini driving light para dagdag ilaw, visibility pag gabi. Basta plug and play para hindi ma-void yung warranty, pwede. Warranty nito 3 years, engine tsaka electrical. Hindi kasama sa warranty mga gulong, brake pad, kadena, lahat ng cushion shock, battery, lahat ng cushion napuputol, napupudpod. Hindi ka po kasama sa warranty. Magandang panahon ngayon, mainit, maaraw, kaya masarap mag-drive. Pero masasarap pag makulimlim, hindi tirik yung araw, mas swabe. May break-in period to sa ito. May break-in period pa kasi to, kaya medyo lilo lang tayo magpatakbo. 4,000 RPM hanggang 500 odo. Pag nag 501 odo, pwede na sa 6,000 RPM. Pwede naman lumampas, wag lang palagi. Any speed, no problem. Sa RPM tayo magbabase. Tsaka kagandahan din sa eliminator, merong inside mirror na nakapaswabe. Bilog siya, bumagay doon sa looks ng eliminator kasi yung headlight niya bilog din. Tsaka yung maikli yung side mirror, kasi may ibang side mirror na stock lampas sa bar end, kaya mahirap sumingit. Ito mas mahaba yung bar end, maikli, kaya mas madali siyang isingit. Sorry kuya. Pinagbigyan tayo ni kuya, shoutout sa kanya. Pero naka-signal light naman tayo, dahan-dahan tayo bago pumasok. Preno, okay naman, swabe oh, lakas. Malaking disc brake nito sa unahan. Ayan, ito yung nangyayari na typical na biyahe natin kapag city driving, may kasamang traffic tsaka challenge. Ayan, padaanin natin para mabawasan ang traffic, mabawasan ang cost of traffic. Kagandahan pa dito yung tapakan or yung foot peg sa rider
relax na relax. Mapapansin mo nandito yung foot peg. Yan. Para ako lang, meron kasi mga cruiser bike, nandito yung paa o yung tapakan o yung foot peg. Ito dito lang oh. Mas relax siya. Tsaka yung upuan nito premium, maganda at malambot, suabe. Hindi masakit sa wet packs. Ang dami mga pangit na uneven road na to pero suabe pa rin yung shock suspension ng Eliminator. Kasi mga Maynila dito sinisira nila. Hindi ko alam kung sinisira ba o inaayos. Sinisira yung kalsada. Tuwing gabi lang kasi sila nag-aayos kasi yun lang yung permit na pinayagan ng City of Las Piñas. Ano, madaling maneuver. Ooh. Makapit naman yung gulong kahit stock. Kasi makapal yung gulong. Medyo matraffic dito talaga sa Las Piñas. Yung angle naman ng steering okay naman, saktuhan lang, hindi naman sobrang ikli. Bale, coastal na tayo, malapit na tayo sa Coastal Road Expressway. Woo! Nakakamiss magmotor ng malayo. Bakit ba tayo nagmumotor? Kasi marami nagsasabi bakit daw bumibili ka ng mas mahal na big bike or mahal na motor. Ano ba yung benefits sa rider na katulad natin o katulad nyo o katulad ko? Ano ba mga benefits yan? Unang factors, yung enjoyment. Iba yung enjoyment, yung saya, experience nandun na hindi naman lahat nakakabili ng big bike. Katulad ko, nangarap lang din dati na magkaroon ng big bike. Yun, magto 2 years sa akin yung motor natin na Z9. Napakasaya ko nung araw na yon kasi hindi na ako nanghihiram ng motor, ng big bike. At maraming salamat talaga lalo sa Panginoon Diyos. Pinagkalooban tayo nun. Yung experience yun, hindi na yung na-experience natin na yun, yung enjoyment, hindi na mababayaran ng salapi yun. Yung memories, yun yung pinakamalapit dun eh. Tsaka nakakabawas ng stress. Kahit mo akong masayahin, lagi natawa sa content natin o sa video, siyempre meron din tayong pinagdadaanan na pagsubok, mga problema sa pang-araw-araw. Lalo sa trabaho, siyempre sales kami, kailangan namin mag-produce ng benta. Pag wala kaming benta, yun, napapagalita kami, na call attention kami kasi may mga quota kami. Mga ganung bagay, lalo pag wala talagang ma-produce na sell out, yun talaga yung pinaka-stressful. Pero ngayon okay naman yung bentahan namin October, smooth naman. Magdadagdag lang talaga kami ng mga financing na release. Tsaka ibang feeling kapag ikaw ay dumadaan ng expressway na nakamotor. Ngayon nasa coastal tayo, express itong lugar na to. Parang ako lang ngayon nakamotor ngayon eh. Takbong pogi lang tayo kasi break in pa to kasi yung unit eh. May bago yatang memo ngayon na isang RFID na lang sa lahat ng expressway.
Mas maganda yun kasi hassle kasi. Kulare, putang S-Lex, iba yung load, puputang N-Lex. Hindi katulad ng isa na lang, isang load na lang, hindi magagamit mo na lahat. Kasi hindi naman pare-parehas eh. Ito, easy trip sa papuntang Batangas is S-Lex o RFID, auto sweep. Diba? Mas maganda talaga yung ginawa ng government. Swabe talaga yun. Dito tayo. Pag nasa expressway ka, mas mabilis yung biyahe mo kaysa magbayan-bayan ka. Magbabayad ka lang talagang toll gate. Pero sulit naman, di ba? Ito lang mahirap pag traffic kasi pipila ka. Lalo pag mahaba yung pila talaga. Siyempre, doon ka sa dulo, nakakaya minsan sumingit. Pero yung iba naman, paalam ka lang na sisingit ka para ano, pagbigyan ka. Meron naman dyan na nagbibigay. Lalo yung mga truck, buses, yun, nagbibigay yun. Nakakaintindi yun. 35 yung toll gate. $3.50 pa lang. Wala pang rush hour. Hindi pa masyadong matraffic. Mamaya pag uwi natin pabalik ng Las Piñas, sure ball, matraffic na yun. Pero sana minimal lang yung traffic para makabalik agad tayo sa store. Yan yung pag bayan-bayan ka, pupunta ka ng MOA. Dito yung daan, no? Di sila nagdadaan. Pag galing kang Paranaque, yan, doon ang lulusot yan mamaya doon sa may tuloy eh. Kesa mag ano ka, Mia, matraffic kasi doon eh. Hindi pa ako nakadaan doon eh. Susunod, i-try ko na doon dumaan. Dito ang daan niya sa ilalim eh. Tapos doon ang lulusot. Pakaliwa na kasi yun, kaya kumana na tayo. Dito na tayo sa may PTEX. Labas niya na Baclaran. Tapos pa Manila na tayo. Speed natin ngayon si 82, 6 speed, 4,000 RPM. Break in, 13 kilometers na tayo mula sa store natin. Ito yung stoplight, intersection yan. Dito talaga masyado matraffic eh. Ito Naya X naman, papuntang airport. Shit, basa. Ito yung hassle eh, yung basa eh. Siyempre maududumayan yung motor natin, nadala. Bayan. Anong nangyari dito guys? Sinatapon kayo ng tubig. Nasiraan. Magbabawas ang tubig para mahatak nila. Hassle kasi pag basa eh, no? Bagong linis yung motor mo, tas may dadaanan kang basa, lalo pag maputik. Diba? Nakaka-bad trip yung ganong feeling eh. Naranasan niya na ba yun? Dito tayo, singit tayo dito para mas hindi maaraw, makuli. Ayan, hindi mainit. Yun, dali natin, di ba? Napakadali lang i-maneuver sa traffic, sa pagsingit. Ito yung mga typical na pagdadrive dito sa Metro Manila eh. Ito yung mga kailangan nating mga motor. Hindi ka ma-stress sa pagdadrive. Pag sports bike eh, pogi talaga, pero hirap talaga sa traffic eh. Mahirap isingit, or depende lang talaga sa gagamit. Dito na tayo sa may Pasay Heritage Hotel, MOA, dito kaliwa. Dito sa may flyover EDSA. Yan, napaka-traffic, bumper to bumper. Hindi ko nagkakamali, alam ko Manila Bay ito eh. Yan. Ross Boulevard na to eh. 6.8 km na lang do sa pupunta natin, sa destination natin. 18 minutes. Bilis lang yung biyahe natin.
Dito na tayo sa may malapit na pa top na tayo, Top Manila sa Lasal. Tagal ko na rin palang hindi nakapag content na ganito na nakasakay sa motor. More on lang madalas sa madalas nasa store lang tayo nagko-content, nagbi-video. Parang na iba. Dati may kaliwaan dito ah. Tagal ko na rin hindi nakadaan dito ah. Dalawang klase ang Eliminator, Standard Edition tsaka Special Edition. Ang Standard Edition wala siyang charger, cowling, tsaka yung takip sa tube, sa inner tube. Tsaka mas mura siya. Bale yung kulay ng Standard Edition is orange na siya, tapos ang price niya is 366,000 na siya. Dati 360, mas mahal siya na ngayon ng 6,000 pesos. 2026 model na pala yung Standard Edition natin, kulay orange siya. Ito kasi yung 2024, ito kaya ito napili ng client kasi matte black to. Gusto ng client is matte black kaysa do sa 2025 na green. Kaya ito yung mas pinili niya. Buti na lang meron pang isang unit para kay sir talaga to. Kaya dito siya bumili sa atin sa Kawasaki Las Piñas / na Motorcycle City Las Piñas. Wala akong CP holder, bali naka intercom lang. Kaya narinig ko saan tayo, kakanan o kakaliwa. Kakaliwa daw tayo eh, one way. Anong oras na? Parang wala pang 1 hour yung biyahe natin ah. Ano ba to? One way yata ito eh. Pero may kumana naman. Okay lang yan, hindi natin alam eh. Wala naman nakalagay one way eh. Hindi naman. 300 meters ride. Hindi naman. Ano kaya ito? Gapang lang tayo. Sir, pwede magtanong sir? One way ba to sir? One way? One way to? Two way? Salamat sir. Baka may mayon na may Crocs doon eh. Kakanan na tayo. Two way pala eh. O kasing one way walang kasabay. Check natin yung Google Map hazard. Malapit na tayo guys. 850 meters na lang. Mahirap dito sa Manila tsaka Makati. Madalas may mga one way. Ba maisaan tayo. Hazard off. Tapos left side tayo. Signal light tayo left side. Iba talaga pag yung viewing mo, nakikita mo yung Google Map eh, kaysa yung salita lang. Okay, 600 meters na lang. Okay, malapit na tayo sa destination natin. Hanggang dito lang yung video ko. Maraming salamat sa mga sumusuporta kasi ayon na rin ng client natin, videoan ko siya. Request niya yun. Kaya hanggang dito lang yung video ko. For inquiries, PM nyo lang ako guys. Ako po si Kirby Motovlog. See you soon. Bye bye.